Ayan oh. Bali 3 kipay oh. Hindi, sipay ulang. Mura nga eh. Kipay oh, 3 tayo. Oo, 250 ang isa. Napamura pa siya. Napamura pa tayo. Yan, mayaman si Papa. Salamat. Yan, kanta kami ganyan oh. Dito kami kakain oh. Yan. Yan, pili-pili. Woyaw kimchi. Ayo. Oh, hayo na gutsu-gutsu. Hayo, tiga-tiga. Kimchi, tay. Sangema. Woyaw tiga huang kwa. Tatlo, dalawa. Tapos ikaw doon, naman. yun. Sa'yo naman. Oh, hindi sa akin yun. Ikaw naman. Sa akin yun. Para naman magbago. Ay, ang galing naman. May ganyan ka. Pakuha ka ng ganun. Wala akong isa pa. Ito. Huang kwa. Yan. Tapos, Pakuha ito. ka rin itong potato ah. Ano yun? Wow, masarap yan ah. Oo. Ay, bambu. Oo, masarap. Tete. Share na lang tayo. Masarap pinili nyo. Ayun, kumuha siya. Yay! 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 Huwag kang kukuha nito kasi meron na ako. Nega. Meron ako niyan eh. Kimchi. Meron ka ba yan? Parang masarap ito, no? Oh, ayun. Ano ba yun yung gulay na yun? Malay. Ayan yung lagi mo niluluto Ay, yan. wag na pala. Lagi kong niluluto yun. Yeah, okay. Yan ang side dish namin. Okay. Woman sinalitso. Asia. Oh, ha? Share. Napamura kami. Ayun, tatlo. Yan masarap. Korean mukbang. Ayan, mukbang. 250 ang isa. Per tao. Tapos, ano? Ate na muna ano nito. Mamaya yan. Hindi. Habang meron pa, wala. Yan. Ayan. Kukunin namin. Yan, 200 sulit ang isang tao. Per isang tao, 250. May mga side dish pa din. na kay Brother Alan. Ay, naubos ko na yung gulay. Hindi lang naman. Ay, pinatay na. Kasi, di ba sila hindi over pupunta ka na. May kwento dito, may pumunta dito yung kaibigan ng ate ko. Nung pinasyabu-syabu ko siya, nakita niya ito, ang dami ng nakain. Kasi sabi niya sa Pinas daw, mahal daw ito. Korean store ka lang daw makakabili. Yung mushroom noodle, yan. Mushroom noodle. Ang galing mo. Taganyan pala tapos brown. Shalte. Pagdating namin sa pagdating natin sa 101 din sa January ay 31. 要什么？ Naman mo, sway na. 没有， 没有 Gusto mo yung 可乐雪碧30， color siya. Color. 可乐一瓶吗？ 对。 30。 Ay, maliit ka na siya. Gusto mo? Hindi mo. Ah. Sprite, gusto mo? Ayaw ito. 再一个60。 Sprite ba o ito? Sige po. Ito, color. Dito pala. Bayad bago kain. Best price.
Shipping. Ano ka ba? Hindi mo kilala si Shipping? Di ba si Pulo? Piccolo. Ito ko. Si Shipping Sprite. Okay, itong koko. Kaya ka tayo na. Okay. Kaya ko at ano. Ang cute. 好，90。 Ah, Yung si Pulo at Shipping. it's Coke. Coke si Pulo. Shipping si Pulo. Ay si, ano. ganun pa na, bakit ganun ang pangalan niya? Iwan ko yung anak niya. Pangalan ng ano, mainom. Bakit sabi ng pinsan niya? Ano lang, dyan lang kami, sabi. Malapit lang yata sila sa... Asa, Meron pa pang mga karne ko. Malaya. Mag-init. ako nakabili ng regalo. Ako rin. 好， Pag hindi ako makabili, 怎么了？ i-envelope na lang. 好好， 让他拿一下500的现金券， Yun ang balak niya. 现金的袋子，到那个振兴 Kasi hindi 券 ko 袋。 alam. 用完了这么快？ Dati ang inaano ko nung tubliron. Wala tayong ano ngayon. Wala kang naisip ngayon na parang pabigay sa mga... Yung free sana. Yung pang ano lang ano. 那单点的，加一个方法面。 Pa, ba't nasunod sa'yo? Sa akin hindi. Oo. Meron din. Ang galing naman nito. Gold kaya ito. Mga kalapsats, mabusog ka rin. Na-edit ko yung ano, yung sabi-sabi natin sa ano. Hindi mo pa inano eh.可以帮我了吗？ Hindi mo naman inano. Yung in-upload. 他好有疑问哦。 One quart. Anong cucumber siya? Kimchi. Tayo yata ang 那 naiwan. 个， Plus tayo eh. 哦， Mabilis pa silang kumain. Hindi nanunguya. Oo, minsan talaga yung parang Tapos 10 parang, minutes. parang galing sila. 期待后面不要收，最近大家都买的 Minsan nga pa. 对， Hala, labas pa lang. Hindi ko pa inayos yung prutas. Hindi. 找后面还会本，还有10几天。哎，还有几天？还有6天而已了，还有10几 Kami naman minsan, okay lang minsan, 没关系， pintuhan. 如果真的不行的话，我们后面再去领一卷就好， Matagal sila pagbuulan sila ng red wine. 交掉了。 Okay. 客人说要加热，那 Okay. 他还要再加热一下。这样可以吗？再我开大一点，再30秒再关。 Bakit nung tinanungan natin kung hindi nila sinabi na meron dito? No?
Ay, hindi mo sabi-sabi. Kung tayo muna. Hindi sabi-sabi. Barbecue. Saka barbecue. Ay, ang laki ng tubo pa. Sarap ng salad ah. Yun o. Oh. Potato salad. Ang sarap. Keso ano. Si Erna, maghati kami chicken salad. Chicken macaroni salad. Paubos na. Pasensya na kayo, subo ako ng subo. Hindi makuha eh. Diba? Diba mo? Ang pagkulang mo. Ang galing naman nito. $15 lang naman yung i-ano mo. Hindi ko 30 minutes. Gawa ko rin. Eh, Yung wiko. Hanap pa lang ng maganda tapos Diba? nakita mo. Yan mga kalabs-labs. Oh. Dito yung barbecue. Tapos dito naman yung ano, ito simot na simot. Masarap ba pa? Salamat sa libre. Ayun, tapos yung mga side dish, oh. Korean talaga. Yan. Meron pa kaming na kunti. Tapos wala na yung mga kumakain. Tapos na lahat sila. Ayan, kami na lang naiwan. Thank you. Mga kalabs-labs, ipakita ko sa inyo kung gaano kalinis ang CR dito. Yan. Ang linis. Parang hindi ka mandidiri. Yan ang CR dito sa 101. Yan, oh. Ang daming yan, hugas tayo. Pinakita ko yung ano, yung CR dito. Saan yung yan, dito. Malinis. Yan, oh. Okay, let's go. Doon daw tayo sa may ano. Yan, ang CRO. Malinis talaga. Ayan na siya na naghihintay.